Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Nahuli ako Balik po tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Happy birthday muna sa mga may birthday po ngayon. Doon po sa mga at lamang po kayo. Kahit ayaw nating mangyayari po yan. Ano kayang tinutukoy ni Mike Francisco? Kahit ayaw natin mangyayari po yan. Ano ba yun, Mike? Tuloy tayo sa ating pagtatanghal sa araw pong ito. Ulitin natin ang ating palatuntunan po ay mapapanood sa Pinoy Extreme Channel. Tayo po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84 nationwide at iba't iba pang mga local cable companies sa buong kapuluan. 0927-4942-175 at 0949-7365000. Sa may pinaka-matindi at magandang sagot po, we are giving away 100 pesos load. Yan man po ay Globe, Smart, TNT, Sun. So join us in our discussion mga suki. Mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte na lang ang maging House Speaker? What do you think, ladies and gentlemen? Ano po sa tingin po ninyo? Ano pong maganda? By the way, ang prinsipyo po dapat ng estado po ng gobyerno, tulad po sa pinaka-konsepto po ng merong legislative, executive, and judiciary, dapat natitiyak na may balance of power. And parang I forget the exact terminology, na hindi pwedeng sumapaw ang legislative sa executive, hindi pwedeng makialam ang judiciary sa executive, and so on and so forth. Ganun din, hindi dapat makialam ang executive sa judiciary. So may independence and balance of power ang bawat isa, independent from each other. O ngayon, ang tanong natin, mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong na lang ang maging House Speaker? Welcome po ang inyong mga opinion sa ating palatuntunan. Magandang hapon sa mga nasa Metro Manila. Sana tuloy-tuloy na at matuloy na talaga. Ang tagal pong hinihintay ang construction po ng International Airport dyan sa Bulacan area. Yan po ay sa dalawang bayan may tatayo. Sa bayan po ng Ubando, portion of it, at ang malaking bahagi po ay dyan sa Bulacan. Actually, sa katubigan po yan, i-reclaim po yan ng San Miguel Corporation sapagkat they are the proponent ng international airport na yan. The purpose is to really solve the problem of congestion and traffic at problema po sa NAIA, sa Ninoy Aquino International Airport. Bagamat ngayon po ay pinipilit na resolbahin po ng gobyerno, kaya lang habang nag-iisip po ang gobyerno ng solusyon, siyempre may nalilikhang problema yan. Like ang utos po ng Pangulong Duterte ay gamitin ang Sangli Airport para po sa mga domestic flights, cargo flights. Walang problema doon. Ang magiging problema lamang po ay ang Manila to Cavite to Sangli Airport is 77 kilometers. You imagine? Jumbo Marcel Vador.
Jabo Mar Salvador. Good afternoon, Sir Errol. Magandang hapon din na Jabo. Ayan. Taga saan ka ba, Jabo? 100 pesos load sa may pinakamagandang sagot sa ating survey question. At load, yes, less for Globe, TM, Sun, Talk and Text, Smart. Open po tayo. Okay, habang naghihintay tayo ng inyo po mga opinion, isa pang importanteng report ang panoorin po natin, issue po sa Pasig City. Nakatenga, tinago lang na pondong 15 billion pesos ni dating Mayor Bobby Eusebio. Binatikos daw ng bagong mayor na si Mayor Vico Soto. Narito po ang detalye ng report. Hatid sa atin ni kasamang Nolan Ariola. Yes, Nolan, sobrang laki naman, 15 billion pesos. Saan ba yan tinago? Di man lang nagamit yan para lamang sa serbisyo sana ng mga taga Pasig City. Magandang hapon, Nolan. Go ahead. Sa kanyang unang araw na pag-upo bilang alkalde ng Pasig, binatikos ni Mayor Vico Soto, dating Mayor Bobby Eusebio, sa umunoy magarbong dating opisina nito sa 8th floor ng Pasig City Hall at ang 15 bilyong pisong nakatenga sa bangko na dapat umano'y pinakinabangan ng mga Pasigueños. But for now, we're working very hard. We're making sure that we come up with solutions to the problems that we've had for years. We're going back to the mayor's office. Actually, first time ko makapasok dun sa pinakaloob ng mayor's office. Para siyang maze. Napakarami palang kwarto dyan sa loob. Napakaraming conference room and meeting rooms. But if you compare it to the other offices here, even just in the 8th floor, na hindi pantay-pantay yung tiles, sira yung aircon, and hindi maganda yung gamit, kinumpare mo sa I think that's one of the things that we will really change. You know, we will take care of the entire City Hall and the whole bureaucracy, hindi lang yung nasa mayor's office. That's one big change that we will make. Kung makapasok kayo dyan, and I'll invite you to come in maybe later. No? Tingnan nyo yung mayor's office as it is, kahit na wala na po lahat ng gamit. Napaka-lavish. Mamagarbo po talaga. That's one thing that we will change. Hindi, ngayon, the incoming budget that we're planning for 2020, hindi dapat sa mayor's office nakafocus yan. Dapat nakafocus sa serbisyo. Unnecessary. You can see for yourself how unnecessary the things inside are. Wala na yung mga gamit, yung mga personal property na tanggal na. But even kasi mga rooms, ang daming rooms. Hindi ko nag-hide and seek na nga kami ng staff ko sa loob, sobrang laki. Hindi naman kailangan na ganun kalaki yung mayor's office. Suspendido na ang controversial na odd-even scheme sa Pasig. Nilagdaan kahapon ni Mayor Vico ang kanyang unang executive order na patungkol sa Traffic Management Task Force na nag-aatas na mag-propose ng bagong solusyon sa trapiko na nararanasan sa lungsod. Kasama po dito sa executive order, and which is further reiterated in our first memorandum circular, is the suspension of odd-even. So as of now, odd-even in Pasig, the odd-even scheme has been suspended. So all our traffic enforcers will no longer apprehend motorists for odd-even. Welcome na po ang lahat sa Pasig. Businesses can now move freely. Hindi na sila may hirapan sa odd-even scheme. We try to talk to everyone. Ngayon, nagkalat po yung billboards na nagsasabing nag-iwan siya ng 15 billion pesos. Ako naman po, nagpapasalamat ako sa outgoing mayor at sa lahat ng Mayor Eusebios na naging mayor ng Pasig City. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng nagawa nila para sa ating syudad. Marami naman silang nagawa, wala naman pong nagsasabi na wala silang nagawa. So nagpapasalamat ako at I'm sure maraming Pasigueño nagpapasalamat din sa kanila. Now that there's a new administration, change has come in Pasig City, there will really be adjustments. And one of the adjustments that we will do is we will have an adjustment sa fiscal management. I think pag sinabi po natin that we have 15 billion pesos
in our bank accounts ng Pasig. Para sa akin, mali po yun. Hindi po tama yun. Ang pera ng lungsod dapat ginagamit para sa tao. Hindi po dapat pinapark sa bangko. Bakit tayo may 15 billion sa bangko? Dapat po matagal nang ginamit yon para sa mga Pasigenyo. Ngayon po, ilalabas natin ang buong yaman ng Pasig para sa mga Pasigenyo. Sa pangalawang araw bilang alkalde, pinangunahan ni Mayor Soto ang pagdiriwang ng ika-146 na araw ng Pasig. Kabilang sa mga aktibidad ngayong araw ang Thanksgiving Mass sa Immaculate Conception Cathedral, free legal consultation, medical mission, zomba at libreng mini concert mamayang gabi. Sa susunod na 3 taon, umasa po ako at lalo po magiging malakas din ang relationship ng ating mga pamahalaan sa simbahan. At umasa po ako sa mga pagbabago gusto natin ipakilala, magiging mas maliwanag po ang kinabukasan ng mga Pasigenyo at mga person ng Pasig. Best to talk to everyone. I'll try my best to make sure that the mayor's office is open for every Pasigenyo. Although, syempre, time is limited, but as much as I can, and as much as I'm physically able, I'll try to talk to everyone. Nitong nakaraang linggo, nalumpa sa tungkulin ang 30 anyos na si Mayor Vico na pinangunahan ni Commission on Audit Chairperson Michael Aguinaldo. Present sa outtaking sina Vic Soto, Connie Reyes, mga kaalyado at taga-suporta ni Soto. Dumalo naman kahapon ang alkalde sa kanyang unang flag raising ceremony kasama si Vice Mayor Iyo Caroncho at City Council. Matatandaan na tinalo ng baguhang si Soto ang karibal nito si dating Mayor Bobby Eusebio sa pamagitan ng mahigit na 70,000 boto sa katatapos na midterm elections. Mula rito sa Pasig City, Nolan Ariola nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan. Grabe pala ang no? Grabe mga multo talaga ng mga nagdaang pero mas matindi yung sa Cebu. Yung sa Cebu, walang iniwan talaga, Clarence. Pati ball sa CR, binaklas. Grabe namang ugali yan ng dating Mayor Osmeña, no? Grabe. Of all the mayors na natalo, buti si Erap hindi ginanon siya, no? Si Erap, iba naman ang estilo. Hindi nag-turnover kay Isko Moreno si Erap. Kasi normally, ayon sa batas, ang mga natalo, tanggapin ang pagkatalo at magkaroon ng formal turnover at i-facilitate ang seamless transition ng liderato. Sa Baguio City, napakaganda ng turnover and transition of leadership from Attorney Mauricio Dumoga na namahala sa Baguio ng halos 30 years. Grabe, 30 years. Sa mga malimit pong nasa Baguio, kayo po ang mga buhay na patutuo kung anong lagay ng Baguio sa kamay ni Mayor Mauricio Dumogan. After 30 years, nagsalita po ang mga botante sa Baguio nang nanalo ay si General Benji Magalong. Ayan. Ngayon po ay siya na ang mayor sa Baguio City. Today is the second day of Mayor Benji Magalong and we wish him all the best. Mayor Benji, Leader News Philippines supports your administration at yung pangarap niyo pong Better Baguio, magiging katuwang niyo po ang LNPH upang yan po ay mabilis na matupad. At in fact, dito sa Leader News Philippines will be creating a show para po kay Mayor Benji Magalong Better Baguio Show, no? Para maging instrumento po tayo ng magandang pamamahala. Okay na daw si Congressman Ferdy Gaite. Bilisan nyo. Okay na, dito na lang tumawag sa dito nyo gamitin yung phone. Clarence, saglit ha. Ulitin natin ang ating survey question. Bigay ko lang kay Clarence yung aking cellphone para mabilis na, kasi yun ang kilalang number ni Bayan mo na Congressman Ferdy Gaite. Pasagutin nga natin
dito sa ating itinatanong sa bayan, mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte na lamang ang maging House Speaker sa gitna po ng bangasan ng mukha, pag-aagawan ng mga kongresistang naglalaway para mamuno po sa Kamara de Representante mga suki. Okay? Mag-break tayo saglit para bigyan dan po ang ilan pang importanteng paalala. By the way, salamat pala sa Fidel Iodized Salt sa pagsuporta sa ating palatuntunan. Ang asin ay akala niyo po ay simpleng ingrediente lamang sa pagluluto, pampaalat. But you know, kung ang asin po ninyong ginagamit ay hindi po iodized, ay maaari po kayong magkaroon ng iron deficiency disease. Ano po ang manifestation ng iron deficiency disease? Ay magiging makakalimutin kayo, napakahirap mag-aral, napakahirap makatanda ng mga bagay-bagay, and therefore, sa layman's term, magiging bobo po kayo pag hindi kayo gumagamit ng iodized salt. Marami po ang nagkiklaim na ang kanilang produkto po ay iodized salt, pero base po sa Food and Drug Administration, ang may sapat na iodine content ay tanging ang Fidel Iodized Salt. So, marami po ang asin na galing China na delikado po sa inyong kalusugan, na napakataas po ng sodium content, na magpapataas po ng inyong mga blood pressure, posibleng atake sa puso, posibleng stroke. So, mas mabuti pa hong gumamit kayo ng Fidel Iodized Salt. Bukas pala, nandito sa studio yung mag-ama, si Boss Johnny Konghon at si Glenn Konghon, ang may-ari po ng Salinas Farm dyan po sa Pangasinan, para makahuntahan. Pero doon yun sa program ni Sultan Omar Abdullah Adige. By the way, congratulations kay Sultan sa napaka-flawless na launch ng kanyang show sa ating himpilan, yung palatuntunang kapaligiran at kalikasan. Napakataas ng viewership. Congratulations na Sultan. At salamat po sa mga taga-DNR na nag-guest at sumuporta kanina. At napag-usapan po siyempre, ang laman at content po ng programa po ay mga issue at solusyon sa mga pinag-uusapang usapin sa kapaligiran at kalikasan. Balikan ko po kayo mga suki saglit. At sa pagbalik po natin, let's talk to Bayan Muna Party List Congressman Ferdy Zarate. Dito po sa ating survey question, mas maganda ba o hindi na si Congressman Pulong Duterte lamang maging House Speaker? Of course, dyan sa Kamara de Representante. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.